Huwebes, Biyernes sa Pilipinas. Maraming nagaganap talaga pag Biyernes. Ay, Biyernes. Parang cycle. Maraming nagkakagulo pag Biyernes. Maraming nagwawalwal. Ito, everyday. Hindi tayo pwedeng hindi mag-exercise. Itong ating ritual everyday. Good morning again! So, ayan. Nabitin tayo sa exercise kanina. Take 2 na to, take 2. Take 2 exercise. Bago tayo kumain at pumasok. Kailangan galaw-galaw ang ating gawain everyday. Minsan hindi tayo makatayo dahil sa lamig. Kailangan gumalaw talaga, hindi tataba at masisira ang ating katawan. Tayo din na magsisisi. Kailangan i-push kahit anong mangyari. Kailangan tumayo. Hindi pwedeng nakaupo lang para matagal ang buhay. Ganda yung mga bulaklak. Panginang round ko na to. Hindi ako nakapag-video kanina. Iwan ko yung stick. Ito kudisak na to area. Ulam natin ngayon na isda, pangat na isda.
mangga. Yun. Bunga. Hmm. Biyernes Pinas. Yung pre nakahoy oh. Si Manong hindi ko nakikita maghapon. Free. Mote. Buat mo tayo. Free. Time to exercise dito na. Dito na tayo.